Tag-ulan na! Uso na naman ang mga di nating inaasahan, gaya ng dala ng mga lamok. Paano maiiwasan ito? Natural na paraan upang makaiwas lalo na sa mga lamok, lalo sa loob ng bahay. Kumuha lamang ako ng paglalagyan pagkatapos 1 teaspoon po ng asin ang aking inilagay. At pagkatapos, kumuha ako ng cloves kung meron po kayo nito. Napakaganda ng aroma, lalo na rin yung bisang dala nito. Pagkatapos, kumuha ako ng cinnamon stick. Kakailanganin natin, pinilas-pilas ko na rin to ng maliliit lamang. Baking soda, naglagay ako dito ng 1 teaspoon lamang din po. Pagkatapos, naglagay rin ako dito ng 1½ cup po ng vinegar o sukang puti. Pagkalagay-lagay ko nito, naglagay pa ako dito ng pinakatubig po. 1½ cup din po ang kakailanganin natin. Direkta lang isalin doon mismo sa mga pinagsama-sama natin. Pagkatapos, halu-haluin lamang itong mabuti doon mismo sa mga sangkap na ating mga ginamit. At heto nga ang simpleng paraan para na rin maiwasan natin ang mga ligalig lalo na rin sa loob ng bahay, ang mga lamok na hindi nating inaasahan. Pakaganda rin ang benefits ng dala ng cloves at pinaka-cinnamon natin kasama pa ng ating mga ginamit dahil na rin sa natural nitong scent. Dahil na rin ayaw nila yung pinakamasangsang na amoy nito. At epektibo rin talaga to para na rin maiwasan at maitaboy natin sila. Dito nga sa ating ginawa, makakatulong maiwasan ang pagkaroon ng lamok at yung hindi nating inaasahan gaya na lang talaga pag sa loob ng tahanan. At dito nga kumuha pa ako ng pinaka-spray bottle doon sa ating tinimpla, direktang isalin yung mismong ating ginawa. Ang mga lamok din talaga ay isa sa mga pangkaraniwan pero ngunit hindi rin talaga kaaya-aya ang kanilang dala. At dito nga po sa aking ginawa, hahayaan ko nga lang muna ito magdamag para mas lumabas yung pinakakatas at kulay nito. Pagkatapos nga ng buong araw na pagbabad nito, magdamag, eto na nga ang tamang kulay niya. Kulay niyang mala brown dahil sa katas ng cinnamon kasama ng pinaka-cloves at yung ibang sangkap na ating ginamit. Heto na nga ang natural na lunas para sa mga lamok. Bukod pa dyan, disinfectant na siya sa loob ng ating tahanan. Sa kusina man yan ay madalas nandyan ng lamok, punas lamang ito. At i-spray-spray lang din to sa parte sa loob ng ating tahanan o kahit saan pa po, kasulok-sulukan sa loob ng bahay. At hindi lang yan, nasa labas ka man ng iyong bahay ay pwedeng-pwede mo tong gamit-gamitin, i-spray lang ito sa ating katawan. Dahil na rin sa natural nitong scent na pwedeng-pwede to sa ating balat. Dahil ang mga lamok, aktibo yan, umaga man, tanghali o gabi ay nandyan na lang din. Simpleng paraan lang din to sa ating pang-araw-araw. Sa pag-i-spray natin to, pag lumabas ang ating pawis, dyan lumalabas yung strong na aroma ng ating ginamit. Ay hindi na rin tayo basta-basta madidikitan. Para na rin maiwasan natin ang mga lamok lalo na sa ating balat. Upang maitaboy natin sila, kasama na rin nitong ating ginawa homemade mosquito repellent 2-in-1. Hit thumbs up if you like this video. Thanks for watching.